Hello, Chikidudi! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos. So, yan ang mga kiddos. Nandito na kami sa bundok. Kararating lang namin, kagising ko lang. Tulog ako sa auto. So, ayan guys. Dito kami. Happy weekend to everyone. Mega love shoutouts. Mga team Kasugbo, team Tubo, team Chikidudi, team Paslot. Ayan. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa team Malakas, team solid friends. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. At saka sa mga members ko dyan, kay Dream Place, Michelle Marie's World, Rebecca, CCG Lifestyle, Indijana Vlog, Tim Buyetski. Ang dami nyo, hindi ko na kayo isa-isahin. Basta mega love shoutout sa inyong lahat. Oh, so ayan. At saka sa mga super chatters ko, the other premiere ko. Thank you so much sa inyong lahat. So, dito tayo ngayon sa bundok. Yan mga chikidudes, nandito na kami sa bundok. Nandito na kami. Ayan. Kita niyo yung liwanag dyan sa front kasi nag-on sila ng ng machine na mas madali yung snow. Slippery. May konti lang yung snow, pero malamig dito kaya nag-own ng machine na maggawa ng mas madali yung snow na gawin. Yung parang air siya. So ayan. Makita ko sa inyo. Sa lang to eh. Langsam na. Langsam. Ayan, dyan kami bukas. Mag-ski bukas. Ja, wir können fahren Schnee abends morgen, ne? Ja. Es ist nicht so viel Schnee. Ja, es ist leer. Aber es ist nicht so viel Schnee, aber es ist besser als gar nichts. It's better than nothing. So, doon na yung apartment namin. Drive muna tayo dito. Tignan natin kung ilang ang bundok ang open for the ski. So, guys. How many grad? 0,5. Genau Schnee. So, die ganze Nacht kommt Schnee. Yeah, it's very cold, mga chikidudes. 0.5 ang kalamig ng So, daan tayo dito sa kabilang kung open ba. Tingnan natin. Open? No? Ja, weil Licht ist an. The lift Schnee is on. Yeah, it's open. The lift is open. Ja, the lift is on. So, ayan guys. Open din dito. Yeah, it's open. Hindi masyadong makita kasi nga masyadong malamig. Yung window. Ayan, dyan. Dyan kami din bukas dadaan from the other side. Parang to dito carousel eh. Yung lift ng ng ski is parang carousel. Oh, hier ist glatt jetzt. So, ayan siya. Es schneit, Papa. Und es schneit richtig, no? So bukas lang naman, hindi lahat 500 tickets ang binenta. So, yeah, tapos kasi apat kami, so nagbili kami ng 8 tickets for 2 days. Die kann den Schnee essen, guys. So ayan. Was sonst? Open siya. Ganz viel Durst. So may mga yung mga tao nandito is for sure. Who is this? Sige guys, this fly line. Ayan, ito yung fly line. Fly line Winterberg. Wo ist denn die Wintereinstellung? Dito na siya sa auto niya, guys. Warte mal. Automatik, Winter. Müssen wir mal gucken. Kasi pababa, kailangan i-change niya yung ng
gulong, yung function ng gulong sa snow. So, nakalimutan na niya kasi ginagamit niya most of the time yung ano yung portion na auto. Kaya hindi niya alam yung function ng auto niya. Anfahren war Schnee. Google is the answer. WS. Wenn so far, no? So, hindi niya alam? Weißt du, was das ist? Yeah. Gut, du hast nicht umgetauscht letzte Woche. Ja, dann hätten wir nicht fahren können. Und nicht mit dem. Kasi last week may schedule for to change yung ano, yung gulong namin to summer. Buti lang hindi namin pinalitan. Jetzt steht ein Unfall da in der anderen Seite und das ist eine Vidina hier. Wo? Da? Unfall von da in der Skiunfall, Ja, guys. schon, Alter. Da ist eine, may disgrasya doon, guys, oh. Makita mo yung ano. Mal den Bremsen, ja. Yeah. So, ayan yung view natin. So, I'm hoping to bukas hindi masyado. Ay, nun, malaki naman dito kung 500 lang. 500 yung tickets, hindi ganun ka-crowded. So, hindi masyado pang maraming snow. Maya mag-snow dito kasi minus na siya eh. So, mayang madaling araw mag-snow. Bukas marami na to. Kasi grabe yung fog niya o doon sa kabilang aside. So, makikita mo talagang babagsak to sa madaling araw. Der fährt jetzt nur im ersten Gang. Das ist natürlich auch nicht richtig, ne? So, ayan guys. Kararating lang namin. 2 hours yung drive namin. Kasi super lakas ng ulan doon sa banda sa amin eh. Super lakas talaga. Kung nakatulog ako, kagigising ko lang. So, dito tayo ngayon sa bundok, mga guys. Kararating lang talaga. Da ist der aufpassen. Ja? Papa. So, kararating lang natin. Der steht auch auf unserem Platz, oder? Nein, nicht. Nicht? Nee. So, ayan guys, thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. At sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs